Do you want to be unstoppable? Sa ating pong gospel reading ngayon sa Luke chapter 4 verse 38 hanggang 44, makikita po natin ang Panginoong Hesus ay maghapon na gumawa, ginampanan ang kanya pong misyon, attending to the needs of the people, healing the sick, driving out demons. Matapos ang maghapong paggawa, ready pa siya for more. Napaka-unstoppable ng Panginoong Hesus sa kanya pong misyon dito sa lupa. Gusto mo rin bang maging unstoppable katulad niya? Nagagampanan lahat ng kanya pong gampanin sa buong isang araw at ready pa siya para sa kinabukasan. Gusto mo malaman ang sikreto ng Panginoong Hesus? Let's reflect. Ang sikreto sa pagiging unstoppable ng Panginoong Hesus sa kanya pong pagganap, sa kanya pong misyon, ay makikita po natin sa verse 42, na kung saan, bago magsimula ang buong maghapong paggawa, ay naglalaan siya ng panahon. Pumunta po siya sa isang ilang na lugar para po mapag-isa. At hindi lang basta mapag-isa na siya lang, kundi makipag-usap sa kanyang amang nasa langit. Kahit anong pagod itong nakalipas na araw, hindi ito naging dahilan sa Panginoong Hesus upang na sa ganon ay maputol ang kanya pong ugnayan sa kanyang ama through prayer. If you want to accomplish na merong kasamang fulfillment ang inyo pong gampanin sa araw-araw, gayahin natin ang Panginoong Hesus kung saan hindi niya kinakalimutan ang kanya pong ugnayan sa kanya pong ama through prayer. Ipinakita na Panginoong Hesus ang isang magandang halimbawa kung paano tayo magkaroon ng magandang relationship sa ating pong Creator na kung saan nagbigay sa atin ng purpose upang habang nandito po tayo sa mundong ito ay magkaroon tayo ng saysay at magkaroon tayo ng contribution sa pagpapalaganap ng kanya pong kalooban. Kagaya din ng mga sinasabi ng ibang mga ngaral, let's start the day with a prayer and let's end the day with a prayer. Ano man nagagawa ng prayer? It gives us the clarity of our mission in life, lalong bumabaon sa ating pong isipan at nabubuo yung mindset na kung saan dapat nakatutok lang po tayo sa dapat nating gawin. Nagiging clear yung purpose kung bakit tayo gumigising sa umaga. Pangalawa, prayer gives us rest in the hands of the Almighty God. Siyempre, sa buong maghapong paggawa, imposibleng hindi ka napagod. Eh, maski nga kung minsan, kinabukasan, pagod ka pa rin. Pero kapag tayo po ay nanalangin at binigyan po natin ang ating pong sarili ng panahon, makipag-usap sa ating pong amang nasa langit, it gives us rest, it gives us comfort. Ikaw ba naman? Katulad ng Panginoong Hesus, ano, ang dami niyang inasikasong may sakit, ang dami niyang pinalaya sa pagkakalipin sa demonyo, at syempre, hindi mo maiwasan nagkakagulo ang mga tao at yung iba may mga attitude pa. So, sa inyo, sa trabaho po ninyo, marami kayong kinakaharap ng iba't ibang klaseng mga tao. Hindi pare-parehas ang ugali, hindi pare-parehas ang kinikilos, at hindi pare-parehas ang response sa servisyong ibinibigay po ninyo. So lahat ng bigat na yun ay daladala mo. Kung tayo po ay ending the day with a prayer and starting the day with a prayer, magagawa po nating ma-carry lahat ng bigat na atin pong natatanggap sa buong maghapon, mapapagaan sa pamagitan ng ating pong pakikipag-usap sa Diyos. And finally, number 3, it makes us more like Jesus every day. Sinulat ng Biblia hindi lang para kwentuhan tayo ng istorya patungkol kay Jesus, kundi upang makita natin kung paano tayo mag-behave katulad ng pagiging isang anak ng Diyos. At isa sa mga hakbang ay ang magkaroon ka ng conversation with the Father katulad po niya. Na sa bawat matatapos at darating na araw ay hindi niya nakakalimutan si pag-ugnayan sa kanyang ama. Guruin niyo po bago po siya hulihin para po hatulan ng kamatayan, nanalangin po muna siya. At bago po siya malagutan ng hininga, nanalangin muna siya. Kaya sa bawat ginagawa ng Panginoong Hesus, lagi siyang nagtatagumpay. Kaya kung gusto mo magtagumpay sa buong maghapon, huwag kalimutang manalangin. Salamat sa Diyos at dumating ka sa yugto ng video ito. Tulungan mo naman ako para ibahagi ang salita ng Diyos sa pamagitan ng inyo pong pag-like, pag-share, at pag-comment ng inyo pong mga reflection patungkol sa atin pong pinag-usapan ngayong araw pong ito. At kung ikaw ay bago, huwag mo kalimutang mag-subscribe at hit that notification bell para po lagi kang updated sa mga susunod pang mga reflection po natin.
Huwag niyo rin pong kalimutan na panoorin yung aking mga tutorials at yung mga past episodes ng ating TikTok reflections. Maraming salamat. God bless you and see you in the next video. Shalom!